What's up mga kapatid? Mainit na hapon sa inyong lahat. At ito ulit si Jean ng 119 Woodworks. So, kahapon nag-usap tayo tungkol sa mga fake na power tools. Ngayon naman medyo kickback tayo ng konti. Medyo relax tayo ng konti. Kahapon kasi puro tayo rant eh. Okay. So, ngayon medyo relax muna tayo. At pag-usapan natin ang isa sa mga favorite kong topic, no? Kasi marami nagtatanong tungkol dito. At ito ay ang pamimili ng tools sa mga Japan surplus. Okay? So, pag-usapan natin yan. Kasi hindi nyo nagtatanong, ako kasi talaga mahilig sa mga Japanese things. So, kaya yung pangalan ko sa Facebook is Jin Akisukoy Caralde. Wala akong lahing Hapon, okay? Wala akong lahing Hapon. Pero yun ang codename ko dati. Kasi dati nagko-cosplay ako. Tapos, nag-otaku rin ako. Mahilig ako sa anime. Nangawalekta ako ng mga action figures dati. Ayan, mga remnants na pa yung otaku ko. So, dati bago ako maging woodworker, bago ako nangolekta ng tools, kinokolekta ko is mga action figures, yung mga pang-anime, Sentai, yung Tokusatsu, yan, mga Shider, Mass Rider, mga ganyan, yung mga kinokolekta ko dati. Tapos talagang mahilig ako pumunta sa mga Japan surplus kasi dyan ako bumibili ng mga toys na mura. Ngayon, pupunta na ako ng Japan surplus kasi dyan ako namimili ng mga tools na mura, okay? So, kasi yan na yung dyan nila binabagsak yung mga products galing sa Japan. Okay, so, nandito yung laptop ko, nilista ko yung mga bagay na to kasi kahapon iniisip ko kung anong pag-usapan natin tungkol sa Japan surplus at ayoko makalimutan yung mga bagay-bagay, so naglista ako sa laptop ko. So, ayun, before that, gusto ko lang i-shoutout yung mga bago nating subscribers, no? Si Sir Pusang Gala TV na napanood ko yung kanyang mga video vlog sa Japan. Kaya na-inspire akong gumawa nito. Ang ganda ng mga video vlog niya sa kanyang buhay sa pagtatrabaho sa Japan. So, isa siyang OFW. At yan, saludo ako sa mga OFW na ganyan. So, yan. So, ingat lang po dyan, Sir. Sir Pusang Gala TV, no? So, subscribe nyo rin yung kanyang YouTube channel at nakakatuwa rin. So, tapos meron pang mga shoutout din sa ibang nag-comment, si Sonic Creek 2010, Sunny Ignacio, at mga regular na nagko-comment, si Sir Richard Ong, Muspir Bra, yan, Sir Movie Lover MJCV, yan, si Oliver Delica, Sir Rodney Flores, lagi nagko-comment, thank you so much, sir. Jerry Esaga, so, si Chris Bal, kapitbahay ko dati to. So, nag-comment siya. Shoutout yan, Baldo shoutout, sinoutout na kita. Ayan, tsaka, ayun, si Sir Julius Akdal, Emmanuel John Diaz, at syempre si Sir Coffee Break PH na nakalimutan kong banggitin sa last ko shoutout. Okay, so thank you so much guys sa panonood at pagko-comment. Okay, so ngayon mag-usap tayo tungkol sa Japan surplus, no? So marami ang nagtatanong about Japan surplus at talaga nakakapagod na masagutin kung isa-isa. So, nilista ko dito yung mga frequently asked questions tungkol sa Japan surplus. So it's like fact, pero tungkol sa Japan surplus, okay? So, unang tanong, ano po ang Japan surplus? Okay. So, ang Japan surplus, ito ay mga tindahan na nagbebenta ng mga second-hand na gamit galing sa Japan. So, kadalasan, mga furnitures, kitchenwares, ang mga tinda, pero meron ding mga tools at ibang mga gamit na binibenta sa Japan surplus. So, basically, yung mga basura ng Japan, di ba? Kinokolekta ng mga traders doon, yung mga basura at pinapadala dito sa atin para ibenta. So, that's good. Actually, medyo hindi magandang tingnan kasi pumuha tayong basurahan ng mga Hapon, pero, well, nakakuha tayo ng mga pakaipanginabang na gamit, so, okay lang, di ba? Next is, saan po merong Japan surplus? So, walang definite answer dito kasi kalat tong Japan surplus sa iba-ibang lugar dito sa ating Pilipinas. So, dapat kayo na mismo mag-explore. I think sa bawat bayan yata sa Pilipinas meron Japan surplus meron mga nagbi-business na ganyan na Japan surplus. So, madalas kasi nakita ko ng Japan surplus dati sa Cavite, nung nakatraw sa Cavite. Maraming Japan surplus shops doon. Meron nagpapabidding, at meron din nagbebenta ng one by one. So, yung retail. Doon ako nagbibili lagi sa mga retail kasi hindi ako nagbibid dahil dami akong pera para mag-bid. Tsaka sayang na oras ko dyan. Okay. So, next. Anong mga tools ang magandang bilhin sa Japan surplus? So, mga hand tools. Hand tools, number 1. So, like Japanese saws na tulad nito.
Japanese planes, diba? Yung mga martilyo, tulad ito, galing Japan surplus, may pangalan pa, hindi ko alam kung anong basa dyan, pero okay siya. Blacksmith hammer, yan. And marking gauge, ito, paborito ko to, marking gauge na galing sa Japan surplus. Ayan, maliit lang kasi, tas dalawa yung blade niya. So that means, pwede kang gumawa ng marking gauge ng na dalawa yung line. Ayan, dalawa. So, stick siya, di ba? Tapos, syempre, yung mga paet. Ito, mga paet. Ayan. At meron din mga drills, hand drills tulad nito. So yan yung mga bagay na tools na pwede mong bilhin sa Japan surplus. At syempre, makakabili ka rin ng mga power tools. Mamaya pag-usapan natin ito ko sa power tools sa Japan surplus, okay? So, magkano yung mga yan? Yung mga items na nabibili sa Japan surplus? Depende yan, depende sa mga shop. So usually, pag mga tools na pa isa-isa, halimbawa, chisel, ganyan, 100 pesos, ganon. Tapos pag mga saw, mga ganito, minsan 100 lang, pero minsan mahal din. May mga 300, 400, ganon, di ba? So, depende yun sa nagtitinda at depende sa kalidad ng mga binibenta nilang gamit. Kung medyo barag-barag na yung, yung Japanese, so puro kalawang na, baka benta na lang nilang mura. Pero minsan kasi may mga traders din na kahit na pangit na yung item nila, binibenta pa rin nilang mahal. So, huwag nyo tangkilikin nyo. Okay, so ano ang mga treasures sa Japan surplus? So, minsan makachempo ka, tawag sa kanila Japan surplus kasi mga second hand na yung binibenta. Pero minsan makachempo ka ng mga brand new na tools. Brand new! So, tulad nito, itong blade na to, nabili ko to ng brand new sa Japan surplus. Nakapack pa talaga siya. In fact, nasa akin pa ilalagyan kunin ko lang, sandali. Ito yun, ito yung plastic niya. Ayan, nung nabili ko siya, tinago ko pa yung plastic. So, ito yung plastic na nilagyan niya, nabili ko siya na nakalagay pa rito. 80 pesos, guys. 80 pesos lang bili ko dito sa Japan surplus. Sa Lazada, this is worth around 800 pesos. No? So, napakalaking tipid kapag nagtyaga kang maghanap sa Japan surplus. Ito pang isa, ito, brand new rin, razor saw. Ito yung nilagay ko sa dosuki ko, which is really great. Kasi sobrang lipis niya. At nabili ko rin ito for 80 pesos din sa Japan surplus. Ito yung lumang blade na yung nakalagay dito. So, ito pwede pa to Pwede pa itong gamitin kung so tinago ko na lang. Yan. So, ano pa ba? Paano makakuha ng mura sa Japan surplus? Well, technically mura na yung mga tinda nila. Pero syempre, kung gusto mo makamura, matuto kang tumawad. Okay? So, tawad. So, makipagtawaran ka, makipagbulahan ka. Kung babae yung titinda, gamitin mo yung charm. Diba? So yan, kaibiganin mo rin yung may-ari. Diba? Ganun ang ginagawa ko. Ako, kinaibigan ko yung nagtitinda doon sa Japan surplus sa Cavite. Yung malapit sa bahay namin. Kinaibigan ko yung nagtitinda doon, lalaki. Kasi mahilig din sa tools. So, kinaibigan ko, sabi ko, baka may mga ganyan-ganyan ka. Ayun, lagi niya akong tinatabihan ng mga tools. Tapos pag napupunta ako, lagi meron siyang bagong tools para sa akin na tinitignan ko. So, tas pag pupunta ako, lagi ako namimili kung may magustuhan akong tools. So, ayun, naging tropa kami. So, na-miss ko nga yun. Babalikan ko nga yun next time. Alright. So, eto na. Let's talk about tools na nabibili sa Japan surplus, no? Number 1 na tip para sa mga ganyan, hanapin nyo yung mga brand new na items, okay? Hanapin nyo muna yung mga tools pala, diba? Talasan nyo yung mga mata nyo, i-train nyo yung sarili nyo para makakita ng mga tools. Kasi, alam niyo naman sa Japan surplus, pag pumunta kayo ng Japan surplus, napakasikip ng lugar, napakaraming gamit, diba? So, dapat naka-training yung mata nyo. I-train nyo yung mata nyo na tumingin ng mga brown, mga kulay ganito, brown or kulay kalawang, ganun, or yung kulay kahoy, black, ganyan, i-training nyo. Pag nakita nyo agad yun, or yung mga miking tab, yung shiny steel na ganito, i-training nyo agad. Pag nakita nyo agad, tingnan nyo mabuti. Diba? So, doon agad. Tapos, try nyo maghukay doon sa mga stock lang, yung mga sama-sama na items na gano'n. Kasi sometimes, pinagsasama-sama nila yung mga tools sa isang lalagyan lang. So, maghukay kayo doon. So, parang ukay-ukay lang. Gano'n. Ayun. So, pag nakita kayo ng mga brand new na items, alam nyo brand new, alam nyo na talaga na meron pang lalagyan na ganyan, bilhin nyo na. Bilhin nyo na kasi kung bibili nyo yun sa labas, mas mahal. Dihan mo mas mahal. Okay, next, let's give some tips kung paano kayo mamili ng mga gamit, okay? Ano yung mga iwasan at yung kayong mga bilhin. Kung bibili kayo ng mga, Japanese saw,
suriin nyo mabuti yung kondisyon. So check nyo mabuti yung kanyang condition. Kung pwedeng testingin, ay ilagari nyo sa ano man doon, testingin nyo. Kapag may bungi, yung blade, no, pass na. Wag na yon. So, ano na lang, move on na pag may bungi. Pag may kalawang, subukan yung, pag may kalawang pero buo pa lahat yung blade, no, pwede pa yon, pwede pa siguro yon. Try nyo na lang na bilhin na mura. No, baratin nyo, okay, alam mo, kung kalawang na, tapos binibenta sa'yo 300 pesos. Sabi ko, ay, puro kalawang na yun baka pwedeng 100 na lang. Pag hindi binigay, okay lang, pass na. Pag binigay, edi good, swerte, di ba? Yan. So next, yung mga katam, mga planes. So paano? Check nyo mabuti yung body. Kailangan solid yung body niya tulad nito, matigas. At solid, walang crack. Kahit saan walang crack. Dapat malinis na malinis yung body. So kahit marumi, kahit kahit maraming gas-gas, basta yung body niya is still solid, walang crack. Okay yon, di ba? Okay na okay yon. Tapos check nyo yung talim. Tingnan nyo mabuti yung sa baba kung merong bungi. So yun ang importante, kailangan walang bungi yung talim. Kapag may bungi, kahit maliit, kung maliit lang yung bungi, okay lang. Pero kung malaki yung bungi, ito talagang basag na yung talim. Wag na yon, pass na yon. So yun, ganoon kayo mag-check ng katam. Next naman yung chisel, mga paet. So paano kayo mag-check ng paet? Check nyo yung blade, check nyo yung likod. Ayan. Kasi ang Japanese na chisel, meron parang hollow point dito, yung black na yan ang hollow. Kapag lumampas na dyan yung hasa ng chisel, kapag yung black na to sakop na ng blade ng chisel, hindi na siya maganda, hindi na siya flat. So pangit na siyang gamitin na pang woodwork. So at least kailangan ganito. So yan, nakita nyo medyo malayo pa yung dulo niya dun sa black, di ba? So yan, pwede pa yan. Matagal pa magagamit yung chisel na yan. Kapag kasi malapit na, or nandun na sa black yung dulo niya, hindi na siya magandang gamitin. Magagamit po siya, rock chisel lang, pero hindi mo siya pwedeng gamitin sa fine woodworking. Tapos, tingnan mo rin yung handle. Siguraduhin mo walang crack. Tapos, kung maaari, nandito pa yung bilog niya na bakal na ring. Kasi yan ang protection niya. Pero madalas kasi wala na to, natatanggal to. Pwede mo nang palitan. Pwede itong palitan ng GI na tubo. Pero yun na, tinan mo na yung handle na walang crack, no? Malinis pa. Pero kung may nakita ka na magandang chisel tulad nito, ito, this is a mortising chisel. Tinan mo yung kapal, ang kapal, di ba? Pang mortis to. Pero yung handle niya ay basag na. So, pag nakita ka ganito, try mo bilhin ng mura. Ito, nabili ko 20 pesos. Sabi ko, kuya, baka pwede naman to 20 na lang kasi kasi basag na to eh. Diba? Kung binibenta niya to yata nasa mga 80 pesos. So, 20 na lang, basag na to eh. O, sige, kunin mo na. O yan, hindi na ako. Hindi ko pa siya na-restore, pero I think pag na-restore ko to is magiging napaka-useful na sa akin. Yun. Okay, so other hand tools. So, check nyo lang maigi, no? I-note nyo yung mga defects. Diba, may mga defects, may mga kalawang, may mga bungi, ganyan. I-note nyo lahat yan kasi pwede nyo yan gawing bargaining chip. No? So pag nakipagtawaran kayo sa may-ari, sabihin niyo lahat to, ito merong ganyan, may ganito. So paano to? Pwede mong bawasan lang natin, gano'n. Ganun yung mga technique para sa makakuha ng mga murang tools, no? Okay, power tools. Ito na, power tools. Paano ka bibili ng power tools sa Japan Surplus? So remember guys, yung mga tinda sa Japan Surplus is galing Japan. And Japan is 100 volts ang kuryente. Hindi siya 220 tulad natin. So, paano yun? Kailangan mo ng transformer. So, unang-una, kailangan mag-invest. Kung balak mong magtayo ng shop na puro 110 volts, mag-invest ka sa transformer. Kahit isa lang. Isang transformer lang kailangan mo. The higher the wattage, the better. Kung kaya mo mag-invest ng mga 3,000 or 2,000 watts na transformer, okay yun. Pwede na yun. Pwede na yun sa lahat ng tools mo. Dito sa shop ko, meron ako isang transformer. Pakita ko sa inyo. Ayan, nakita niyo yung orange na yon, yung saksakan na yan. That's, sa likod niya yung transformer ko na 2,000 watts. So yan ang nagpa-power sa lahat ng 110 kong tools dito sa shop. Kasi marami akong 110 tools. Bukod sa Japan Surplus, meron din ako mga tools galing sa Amerika. So lahat yan 110. So yun ang nagpa-power sa mga 110 kong tools. Yung yung
transformer na yan. That's 2,000 watts na heavy duty transformer. That's from Spain. So talagang matibay yan. Dala yan ng papa ko galing Saudi. So sigurado ako hindi yan puputok, no? Pero kung dito lang locally made, huwag kayong bibili ng mga made in China na transformer, okay? Mas magandang bumili kayo ng mga locally made, yung mga gawa sa Pilipinas, mga Dico, yan, yung Dico maganda yan. So kung may chance kayo pumunta sa Dico, sa may yung made in the Philippines, may matyepo kayo na transformer, step down transformer, made in the Philippines na Dico, maganda yon, maganda yung copper nun, yun. Tapos kailangan ng wire ng transformer nyo is makakapal, yung wire, yung pang power tools, hindi yung pang ilaw, hindi yung pang hindi yung pang pang TV, okay? Kailangan pang power tools, makapal yung wire, yon. So, pwede naman siyang i-extension, yun, may extension cord yun, at yung extension cord is 3,000 watts na extension cord. So, pwede na yan. Ayan. So, yun, kailangan nyo muna ng transformer kung bibili kayo ng Japanese surplus, tool sa Japan surplus. Of course, pag bumili kayo, check nyo muna kung gumagana. Yun ang number one, check nyo muna kung gumagana. Paandarin nyo, patesting nyo, tapos pakinggan nyo kung may mga weird na tunog, yung mga parang may vibration na weird, yung may tunog, tok-tok, yung parang lumalangit-ngit. Iwasan nyo na yun, pass na agad yun. Pero kung suwabe pa yung tunog, suwabe pa yung operation, yun, pwede. So, kung naman gusto niyo yung tool talaga, kahit medyo may sira ng konti, timbangin niyo yung cost ng pagpapagawa. Tulad nung kinikwento ko lagi yung scroll saw ko, nabili ko siya ng Japan surplus for 800 pesos. Tapos pinagawa ko siya kasi sira yung motor niya, nasaksak sa 220, so pumutok. So pinagawa ko siya, pinarewind ko siya, and it cost me 1,500. So, nagastos ko sa kanya is almost 3,000 pesos. Hindi na masama kasi magkano ba ang scroll saw ngayon na brand new? Diba? Ang brand new na makita umabot ng 10,000. Ang mga surplus na Ryobi na galing Australia is around 7K, 5K, ganyan. So, hindi na masama, hindi na ako lugi, diba? So, yun na yun. So, timbangin mo yung cost ng pagpapagawa. Pero kung yung pagpapagawa mo is mas mahal pa kesa sa pagbili mo ng tool, huwag na lang, bumili ka na lang ng low cost tool, di ba? Tapos ito, pag bibili kayo ng mga tools, kung pwede iwasan niyo yung mga cordless tools na galing Japan surplus kasi usually yung mga yan is sira na yung battery, corroded na. Corroded na yung mga battery unless marunong kayong mag-repack, di ba? Kung gusto niyo matuto mag-repack ng battery ng power tools, panoorin niyo yung mga vlogs ni Sir Manny De Leon. Yun, ma-recommend ako sa inyo. Doon kayo matututo kung paano mag-repack. So kung kaya nyo gawin yan, malakas ang loob nyo na ganyan, di go, di ba? Tapos pag bibili kayo ng cordless tool sa Japan surplus, siguraduhin nyo nandun pa yung battery, kahit corroded na yung battery, basta nandun pa yung lalagyan, yung mismong battery. Kasi minsan wala na yung battery, at nandun pa yung charger, yun. Kailangan nyo yung charger, at kailangan gumagana rin yung charger. Kung hindi naman gumagana yung charger, pwede nyo yung paggawa, di ba? So timbangan nyo rin yung magagastos sa pagpapagawa. So, ganun lang yon, ganun ang paghanap sa Japan surplus. So, remember guys, huwag kayong matakot na maghalongkat. Sa paghahalongkat nyo sa Japan surplus, baka makatsyempo kayo ng magandang deal, magandang gamit, no? So, tingnan nyo rin kung pwede pa i-restore yung mga yan o talagang lost cost na. Pag lost cost na, pag sa tingin nyo hindi na kayo magkakaroon ng benefits dyan, huwag nyo nang kunin. Diba? So, i-restore nyo lang yung makaya nyo i-restore. So, kung hindi nyo pa kaya, wag muna, di ba? Pag pero kung bibigay sa inyo ng mura, di ba? Cordless drill na sira, bigay sa inyo ng 50 or 100 pesos, kunin nyo na. Pwede pa eksperimentohan yan. So, walang mawawala doon. So, just experiment. Alright. So, I think yun na yun, guys. So, thank you so much again for watching. So, sana magkaroon kayo ng mga chance para makapag-explore sa mga Japan surplus. Kasi, check na marami kayong magigets na bargain dyan. Okay? So, again, guys, thank you so much. Please like and subscribe. Tapos, dahil sa sobrang init, stay hydrated, guys. At maano na natin to. So, malampasan din natin tong COVID na to at itong init na to. Okay? So, see you guys next time. And this is Gene again from 11 Woodworks. Bye!